Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Machesmusang Vlog. Hello guys, and to this video, ituturo ko sa inyo kung paano magpadala ng pera sa MLHULLIER gamit lang ang coins.ph application. In just 10 minutes, makukuha na ng inyong receiver ang perang inyong pinadala. So, sobrang easy lang guys. At hindi mo na kailangan lumabas para magpadala. So, gamit lang ang coins.ph application, step-by-step tutorial. So, to this video, tuturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng pera from coins.ph to MLHULLIER cash pickup. So, ayun. Kung wala pa kayong coins.ph, punta lang kayo sa Play Store, then download coins.ph. Ayan. Ayan. So, meron siyang update. I-update ko lang. Ayan. I-update ko lang siya. And then, kung wala pa kayong coins.ph, tap download nyo lang. And then, make an account. Mag-sign up lang kayo sa coins.ph. And then, bago mo ma-unlock yung mga features nila, like sending from money to Palawan or MLHULLIER or other remittances, claiming money from Western Union, and other features ng coins.ph, kailangan mo lang ng verified account. So, kapag verified ka na, lahat ng features ng coins.ph is ma-access. Kapag verified ka naman na, is madali na lang yung mga features ng bago nilang features. Ma-access mo na lahat. So, ayun, since meron na akong, nakapag-update na ako, i-open ko lang siya. Mag-use na lang tayo ng, ayan. So, ayan, nasa home na tayo. Ito yung home natin. Ayan, ito lahat yung mga pictures. Ito lahat yung mga features niya. Cash in, cash out, buy low, pay bills, convert, ayan. Marami pa yan. Ito. Ayan. So, meron na din siyang Shopee. Ayan. So, Boki, ayan. Get deals from Boki, Shopee. Meron na din silang Shopee. And Swift and AC Trip. Ayan. Then, K-Corriente Load. Ayan. So, buy stream wallet codes. Ayan. And then, ito, yung Western Unions na to. Ito yung, pwede mo dito ma-receive yung funds. Kunyari, pinadalhan ka, tapos Western Union nakalagay. Pwede mo siya i-claim dito. Ayan. Ayan. So, input lang yung tracking number, tapos amount. And then, ayan. Send nyo lang tap nyo lang tong claim. Sobrang easy lang naman dito sa Western. And then, ayan yung mga features niya. Ayan. So, ngayon, punta tayo dito sa sending money. Ayan, send. So, ngayon, kiklik lang natin tong send. Magpapadala ako ngayon sa isa aming followers. Papadalhan ko siya kasi nag-raffle kami para sa mga para sa mga buntis, and isa siya sa nanalo. So, ngayon ipapadala ko sa kanya yung 1.5 na panalo niya. So, click lang natin yung send. And then, ayun, send to coins account, scan or code, send to bank. Maraming bank. Pwede din kayo mag-send ng, ayan, sa bank. Maraming bangko to. Lahat ng bangko ata to. And then, ito, send to an e-wallet. So, from coins.ph to Gcash, GrabPay, and Paymaya. Now, punta tayo dito sa pera padala. Dito na yung mga remittances. So, ito, ayan, yung mga options, LBC, MLHULLIER cash pickup, and Palawan. Ngayon,
dito ko ay ipapadala ko yung napanalunan ng isa sa aming mga followers dito sa cash pickup sa MLHULLIER. So, click lang natin tong MLHULLIER. Ayan. And then ngayon, parang Palawan lang din siya. So, input lang ang amount. 1.5. Then, click. Next. Tingnan natin yung ano. So, yung transfer fee niya is 15 pesos. Ayan. So, mas mura siya kumpara sa Palawan. Kasi yung Palawan, yung 1.5 is 45 pesos yung transfer fee niya. Ngayon, dito sa MLHULLIER cash pickup is 15 pesos lang. So, not bad. Mura na. Ngayon, parang Palawan lang din siya. Input lang yung first name, then middle name, tapos recipient last name, full address, tapos phone number. Ayan, ngayon, kiklik lang natin itong. So, first name, ito lang yung mga fill upan natin. First name, middle name, last name, full address, and then phone number. So, ngayon, fill up. So, ayan, okay na yung ating receivers details. So, ayan. First name, okay, middle name, last name, so okay naman. Ayan. Ngayon, sasend na lang natin siya. Next. Click lang natin siya. Click lang natin yung next. Ayan. And then ngayon, bago natin i-send is, kailangan muna natin i-review yung kanyang details bago natin i-click tong slide to pay. Ngayon, yan. So, make sure lang natin yung ating receivers details. Ayan. So, ayan, yung transfer fee natin is 15 pesos sa 1.5. Not bad. Okay. Ngayon, okay naman na. Slide pay na lang natin. Dito, click lang natin tong slide pay. Since okay naman na. Ayan. So, ngayon, click lang natin tong slide pay. Ayan. So, hindi siya automatically na mag-generate ng codes. Kailangan natin tingnan sa ating email. Pwede din sa SMS. Magsasend si coins.ph ng generated code by SMS or email. So, ngayon, sa email ko siya titingnan. Tingnan ko sa email. So, since okay na yung copy-paste na lang natin yung code. Ayan, na code na sinend ni email sa ating coins.ph sa ating email. Sorry, na mali lang. Ayan. Then, meron na tayong code is click submit lang. Ayan. Click submit. So, ayan, ready to pick up na yung ating ayan. So, ready to pick up na siya. Ayan. Ayan, so, so, ayan, yung kagandahan kasi dito sa coins, kasi hindi mo na hintayin na mag-email or mag-send ng code reference number si Palawan. So, ito na yung ating transaction. Ito yung ating transaction reference. Ayan. Use the reference number to check with the MLHULLIER cash pickup. Ayan. So, okay naman siya. Cash out claims. So, estimated. Ayan. October 7:40. So, pwede na niya makuha yung
kanyang eto. So, copy lang natin. Copy natin. Okay. So, ayan. Ready for pickup. Cash out claim. So, ready for pickup na siya. Ito yung use the reference number to check with MLHULLIER cash pickup. So, ayan. Ito yung kanyang cash pickup. So, ayan. Ready to pick up na yung ating sinend. Ready to pick up na ni sender, ni receiver. So, let's check. So, ayan. Okay naman na daw. Okay na. Off na po, ma'am siya. Salamat po ulit. So, ibig sabihin, nakuha niya yung tracking number niya. So, okay na. Okay naman na. Off na daw, sabi ni Buntis eh. So, back to home na lang tayo. Since okay naman na. Oh, yung naman ng pera ko is 86 pesos na lang. So, ayun guys. Sobrang easy lang naman. Sobrang dali lang mag-send ng remittances dito sa coins.ph. So, hopefully, malaking tulong tong video na to guys. So, para di na kayo kailangan pumila sa mga cash remittances. Using coins.ph lang. Download coins.ph na kayo guys. Malaking tulong tong coins.ph, lalo na ngayon. Di tayo pwedeng lumabas o di tayo pwedeng tumagal sa labas. So, thank you guys. Share nyo na din po yung video na to para marami po ang matulungan ito sa video na to. So, thank you guys for watching.